Good day mga idol. Yan. Punta tayo ng Masamuray Beach. Nandito po kami sa Mayswal, Pangasinan. Short ride lang mga idol. Short ride lang to. Kasama ko mga pinsan ko. Easy ride lang. Pakita ko sa inyo yung Little Baguio na daanan. Little Baguio na daanan. So, enjoy lang. Hindi ko alam kung anong oras na, 7 na yata. Laro tayo. Marami lang hams. Ito yung bundok na may hams. Welcome to Kapantulan. Yan. Bundok na may hams. Mga aso, mga doggy, kaya mga habol. Ganda ng daan dito mga idol. May mga banking mga bankingan. Another hams. Laki pa naman. Persado si Dexy. Pakyat kasi. Tsaka may backride ako. May mga bundok na. Shoutout nga pala kay Rain at kay Joshua aka Pining at kay Cap Edward, at shoutout na rin sa guild na WBP sa Ragnarok Online. Shoutout sa inyo. Shoutout din kay Helmet Industria. Kung gusto nyo mag-invest ng helmet and gears para sa safe rides, Helmet Industria. Saka kay Boss Sainil Motorzone, shoutout. Shoutout din kay Sir Franco Vergonia. Shoutout sa'yo, sir. Ayos na, nag-shoutout ako habang nagbabanking. Shoutout habang nagbabanking. Shoutout sa inyong lahat kung hindi ko man kayo maisa-isa. Oh, may nag-TikTok ko. TikTok. Ay, bes. Ha? Ano? Wala.
phone banking. Wow. Lamig. Free wheel. Whee! Yung isa pupuntahan pa namin mga idol, Masamuray Beach, beach resort, white sand. Maganda doon. White sand. Ayan, para siyang Baguio dito ngayon, no? Daming mga pine tree. Daming pine tree. Tapos papakita ko sa inyo yung view deck, yung pinaka view deck nila. Pinaka view deck nila to. Meron dito. Meron na rin palang park dito. Dati kasi wala. Yan. Pinaka view deck nila. Ito yung factory. Yung factory mga idol. Ito yung view deck. Tanaw na tanaw mo yung mga bangka. Factory yata ng sardinas yan, I think. Oo. Wood. Ganda dito mga idol, no? Daw sana putputan pre nun. Bagset. Ang ganda ng paalala nila dito mga idol. Basahin nyo mabuti. Natawa na lang ako. Pakiusap, bawal magtapon ng basura dito. Huwag mong iwan ng basura mo gaya ng pag-iwan sa'yo ng ex mo. Pwede na! Ayos yung paalala nila mga idol. Yun. Picture taking muna sila kasi first time lang din nila nakapunta dito. Ako naka-apat na balik na yata. Hindi lang. Ganda dun, may treehouse, oh. Yay! Nakarating si Jollibee sa Swal! Yes! Umabot pa. Umabot pa yung
Umabot yung Jollibee ko sa Sol. O, Teng, shoutout na. Baka may gusto kang shoutout. Teng, baka may gusto kang shoutout. Kay? Kanino? Kanino? Shoutout daw kay Bibi. Sinong Bibi? Teng, shoutout na. Shoutout kay Baby. Yun, picture taking muna din. Sibat na rin kami, diretso na dun sa may beach. Yun, bira na naman mga lodi. Free wheel! Free wheel! Woo! Ganda mga idol, oh. Kita nyo naman. Marami pa tayong magagandang lugar na pupuntahan. Daming aso sa daan. Uy, may gasoline station na rito. Sulit. Sulit. Tayo natin sila. Hindi kasi nila alam yung dadaanan. Uy, ayos na! Baka bungad lang yung maayos. Kompleto, 5 motor ba? 6? 6 niya? 6 nga motor niya? Medyo malayo-layo pa to mga idol. Daming aso sa daanan. Medyo maayos-ayos na yung daan mga idol. Hindi kagaya nung nakaraan. Hindi pa kasi simentado yun. Yung doon sa bungad na yun, talaga maputik. Ngayon, ito, ganda na. Ewan ko lang sa part doon kasi sa may bandang kalagitnaan na niya, may mga bitak-bitak na rin doon. Uy, masikip nga lang to, kaya dahan-dahan tayo. Dami pa namang aso. Ayun yung pa ulit-ulit kong sinasabi, basta may makita kang aso sa daan at nakamotor ka, kailangan mo magdahan-dahan. Walang pakialam yung aso na yan. Kung gustong tumawid, tatawid. Kung tatakbo, tatakbo na lang yan. Welcome to Baybay Sur mga idol. Yeah. Daming fish pond. Mga fish pond. Dito na sinasabi ko, sira-sirang daan. Gaya nga naman ng sinasabi ko, di ba? Saan yung mahirap na daan, yun yung magandang puntahan. Take note. Aray.
naman niya. So yun mga idol, nandito kami sa may Sual, sa may Masamari Beach Resort. Bibili kami ng aming pananghalian. Yung mga idol. Ayan o. Malalaking isda. Sana all na isda mo, Maki. Yan si boss namin o. Boss! Madam. Yes, madam. Boss madam! Niya. Gusto ni, nagigigil na gaalada nga si Daydi. Niya nga talan tayo. Sa bawan, hindi ba? Sa bawan at saka intuno. Hindi aja sa bawah din na itrenta. Pagito ro dinarakan. Ha? 300 per kilo nun. 300. 303. 350 yung sa kabila. Buti pa yung isda nagmamahal. Magmura nga kayo. Ay, huwag na kayong magmahal mga isda, magmura na lang. Pati niya. Ninimo. Dory. Ikaw ako matatalong mo. Niya. Pinyata kayo niya rin mo. Yan, nakadesisyon kayo. Pating. Pating.